Alam mo ba, ngayong taon ang ika-23 anibersaryo ng ating first broadcast. Let's test your knowledge about Knowledge Channel. Ano ang first original TV show na ginawa ng Knowledge Channel? A. Siniskwela. B. Kasaysayan TV. C. Wow. D. Math Dali. Ang first original TV show na nagawa ng Knowledge Channel ay ang Kasaysayan TV na unang umere noong March 2001. Ito ay isang educational video resource sa araling panlipunan. Tinatalakay dito ang iba't ibang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas at kung paano nito hinubog ang ating pambansang kamalayan.